And now, live from the Christian Bible Baptist Church studio, your favorite noontime show, The Baptist Lunch, hosted by Pastor Gil Lorena. right. maganda, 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 magandang tanghali po sa ating lahat, church, sa lahat po ng ating mga avid viewers po dyan na sumusubaybay dito po sa ating pong favorite noon time program the baptist lunch ay magandang-magandang tanghali po sa bawat isa po sa atin lalo na sa bawat corner ng ating po nga simbahan sa north corner east west at saka south corner ay magandang-magandang tanghali po sa inyo pong lahat at nandito na muli tayo at umeere para po tayo naman muli ay makatanggap ng pagpapala po ng Panginoon mula po sa programa pong ito at sa lahat na mga mothers and wives nationwide and worldwide na sumusubaybay po sa atin at maging yung ating CSI family mothers na naka-tune in po in every uh, mission field po natin. Magandang-magandang tanghali po sa inyo pong lahat. At uh, nandito po muli tayo sa ating pong uh, Mother's episode. At nakita nyo po, marami po akong mothers po dito ngayon sa tanghali po ito. Kaya naniniwala po ko na maging pagpapala po sa bawat isa po sa atin ang ating pong uh, pag-uusapan sa tanghali po na ito. Kaya nga po, sa lahat ng mga mothers dyan, so sama-sama po tayo na magpasa ng link, mag-share po at lalong higit sa lahat. Uh, nice ko rin ay eh, paabot sa mga kasama ko kahapon ay uh, wag tune in tayo sama natin dati mga sawang babae. Amen. At ngayon, anais ko pong pakilala din at para bumati din po sa atin ang ating mga kasamang co-host at ang ating special host po dito na kasama po natin, si Ma'am Marnelli, Ma'am at si Ma'am Yang. Sige po, Ma'am Sincha. Please. Hello, hello. Magandang magandang tanghali po muli sa lahat. At Naku, maalala ko. Babatayin ko nga pala yung dati kong mga kasama sa Seyo Company. Hello everybody. Uh, nasa iba't da, iba't ibang dako 'yan ang Daigdig. May nasa Canada, may nasa dito sa Tansa, oh, 'di ba? <laughs> iba't ibang klase. Oh, iba't malayo talaga, oh. Meron nasa Manila, O, oh, 'di ba? Malayo. At lalo higit yung West Bank family at sa ating mga avid na uh, listeners and viewers, magandang tanghali po sa amin family. Hello brother Noel, patuloy ka lang. Tapos mo na 'yung pagtuturo mo diyan at manood ka na dito. Hello Pauline on her way to uh, Osaka ngayon doon. From Tokyo siya kahapon. At si Trisha, nasa Bataan. Hello! At nga pala, maalala ko, speaking of Bataan, naalala ko si Ma'am Tet, nasa Germany. Hello, Ma'am Tet, regards to Pinkai. Hello! At sa lahat ng ating nakikinig, pass the link! Good, good afternoon po sa inyong lahat. At syempre, sa mga nanood dyan sa abroad, nakita ko na si Ma'am Criselle sa Australia. Wow, amen. Same time tayo doon. Good afternoon oh. sa iyo dyan, Ma'am, at sa lahat ng mga nanood, na mga ka-churchmate natin dyan sa Perth, Australia. And uh, nabati na ni Ma'am Cynthia si Ma'am Tet, sa mula sa Germany and also good afternoon sa aking asawa at sa aking dalawang anak. Oh, enjoy nyo yung lunch nyo dyan. <laughs> and syempre sa West Bank family, good afternoon. Amen. At yung mga suki natin na nanonood sa Hong Kong, maayong udto kanin yung mm. tanan. And sa lahat ng mga napasahan namin ng link, ayan, good afternoon po. Ipasan nyo lang din po yung link para maging blessing po tayo sa Amen. mga maraming nanay and mga wives. Ma'am Yang? Hello po, magandang magandang. Magandang Tuesday po sa ating lahat. Binabati ko po, po ang aking asawa. Hello, babe. And of course, gusto ko rin batiin yung dalawang kids na dyan sa labas. Yeah. At syempre po, ang South Border Mothers, pati po ang mga New Testament wives. Manood po wow. tayo. Mag-tune in tayo para mas maging blessing po tayo. Amen. Yes, amen. And also, siyempre, hindi ko rin pwedeng kalimutan ang aking pong nag-iisa at uh, maganda at uh, tumataba <laughs> Ay, de, de, ng aking pumahal po na asawa si Ma'am Ruthlyn. Oh. Buntis pala yun, hindi pala yun na mataba. Okay, kaya, kaya ingatan mo yung ating uh, pangalawang uh, prinsesa. Baby girl. Uh, po natin. Nasa so, lineage to nang gumabay. eh. Agapi pa. Ang ganda madag tanghali po sa inyo at syempre uh, nabati ng aking dalawang uh, kasamang taga West Bank dito ang uh, mga West Bank uh, mothers po natin dyan kaya uh, keep tuning in at maging sa aking mga uh, classmates at schoolmates ng high school at college may nakita rin ako dito naka-tune in kaya lang lalaki okay lang yun alright uh, isama mo ang iyong asawa at uh, uh, magsubaybay tayo sa programang ito so this is our family program kaya isama po natin ang ating pong pamilya kaya nga itong programa ito ay nilagay ng Panginoon through our pastors uh, na ilagay ng tanghali para hindi po ito makasira at makasaga o oh, maka uh, ano maka-distract sa ating pong ibang ginagawa diyan kasi alam natin tanghali lunchtime, pahinga time kaya maganda na tayo ay habang kumakaing pisikal, ay matututo rin tayo at mabubusog din tayo ng pagkaing espiritual na siyang inihain at inanda po sa atin ng ating pong iglesia, the Christian Bible Baptist Church, dito po sa Fort Bonifacio, Taguig City. Kaya nga sa bawat isa po sa atin dyan, as of this time, na nakikita ko pong viewers po natin, so ay uh, patuloy po natin uh, ipasa ang link mga sa sapagkat Nakaraan na binanggit na po ng ating mahal na pastor paulit-ulit po ng mga host po dito hindi lamang every tuesday maging thursday at friday na mga episode po natin na ito po ay hindi basta-basta at ordinaryong programa lamang na isinet po sa atin ng ating mahal na pastor ay binigay ng Panginoon sa atin para lamang pampalipas-oras hindi po ngunti ito po ay may malaking contribution at bahagi sa ikalalago at patuloy na pagtibay ng ating pamilya sa Panginoon. Yan pong pinakaano po natin diyan kaya nga, patuloy na tangkilikin po natin yung programang sa atin. Kaya po natin mga kapatid, I believe uh, abutin natin ng 100 bago matapos ang programa ito. Hey. Amen. <laughs> kaya nga uh, tayo po ay magsasubaybay po diyan. Kanina na banggit ko ha, maging sa mga more or less 140 hmm. fathers nakasama ko po, po, kasama po namin doon sa Ramos, Tarlac. Kahapon na ginanap nating first ever Father's Retreat. Ay uh, uh, mag-tune in po tayo at sama natin ang ating pong mga asawang babae para makapakinig at matuto po tayo sa uh, sa oras po na ito na ating pong pag-aaralan. At yan nga po Yamang binanggit ko po sa inyo 'yan, Although na ito po ay Mother's episode. Pero gusto ko rin po i-share sa inyo na siyang kanina mm. nga bagok uh, ako bumaba dito, ay diniskas ko muna sa aking asawa kung ano yung pag-uusapan natin dito kaya sabi ko, ah, uh, kaya nga uh, kung may makalimutan na mamaya uh, at least uh, uh, alam niya at mamaya papaalala niya yung doon. <laughs> kaya, kaya dito po ay sapagkat isa nga po sa binanggit sa akin o ibinigay po sa akin na magiging discussion po ngayon kapag uh, wala pong ating mahala pa. So last week siya po ang uh, nag-host po dito sa ating programa at uh, may naging bisita po tayo. Uh, instant busy, uh, speaker po natin yon uh, Si Mama Flor Solomon. Kaya I believe na tayo po ay na-bless po doon sa ating napakinggan. At ngayon nga po, ay nais ko pong uh, i-share sa inyo uh, in, in a short period of time ang pagpapala my personal testimony na pagpapala na natanggap ko po at marahil, ay sa ibang mga fathers na hindi nakapag-share doon kahapon ay uh, pwede po kayong mag-comment diyan uh, i-share ninyo kung ano po yung ano niyo pero siyempre <coughs> meron pa tayong episode para sa mga tatay kaya doon po lahat i-maximization ima yun. yung uh, mga sa Friday. Uh, sa Friday kaya wag niyo rin pong i-emision manging mga mothers ay wag niyo imimisa kasi nandoon ay uh, uh, maririnig at matatanggap natin yung uh, buo buod ng uh, talagang na, na, naging session po namin doon sa uh, Ramos Talak doon po sa ating pong Father's Retreat. Kaya talagang uh, ako ma'am sa, uh, sa tutulak talagang personally ay uh, na-bless po ako doon sa na, na natanggap kong pagpapala. At kaya sabi ko kanina, diniskas ko kay Ma'am Ruth din, sabi ko Uh, sa mga bagay na ito na diniskas ni pastor uh, i know personally uh, na hindi uh, by the grace of god sa uh, some of them na siya kong ko ngayon ay talagang uh, ay tinake ko personally at inapply ko o ipinractice ko uh, sa aking pamilya pero hindi man ako perfecto at nagkakamali at may pagkukulang pero at least salamat sa Panginoon muli sa aking pinaalala at muli sa akin ay uh, eh ano eh, ibinalik sa akin ng Panginoon na uh, kailangan magtuloy-tuloy kung ano yung sinimulan ko. Kaya nga doon kahapon sa amin pong ginanap na retreat para sa mga fathers ay napakarami po, marami po ang naga kasi hindi po yung katulad ng men for guys na talagang uh, formal na ano uh, usapan na talaga. Nakaupo lang kami pagkatapos kumain. Kaya nga tuloy-tuloy ang kain eh. <laughs> kain physical at kain spiritual. Ayan. May mga kusang dumarating na pagkain sa table namin eh. Wow. Habang nagsasalita rin si pastor. Robby Unley? Oo, walang tigil talaga pa ma'am. Uh, pagkatapos ng mainit, malamig naman. Wow. Tapos ng uh, um, tuyo, may sabaw naman. Pero talagang may <laughs> napaparidik uh, <laughs> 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 oh, pa pastor mother's retreat din daw okay. kaya uh, doon po talagang ako po personally sabi ko nga ay uh, nagpapasalamat sa Panginoon sa pasimula pa lang kaka ah, yung pagising pa lang namin ng umaga kasi kami po ay uh, after nga ng service ay uh, pumunta na kami na ang uh, ng uh, Ramos at doon hindi ma kami nakapagkapi-kapi kasi duman pa kami ng McDo eh. Doon na nag uh, ano eh. <laughs> talaga uh, unlit talaga. Uh, doon na nag, -nag dinner yung iba sa kape cafe Uh, oh. Uh, uh, pagdating doon ay uh, kaunting uh, ano lang instruction si pastor and then punta na kami sa aming mga kanya, -kanya. kanya, -kanya kanyang kanya-kanyang kwarto. Eh wow. <laughs> <laughs> nag na maximize lahat doon ng mga kwarto eh. Kaya salamat <laughs> yeah. sa pinyo po ay uh, blessing. Nasabi ng ating mala pastor na dating sinimulan nilang gawin ito ay nag ay uh, naghahanap pa kung saan pwedeng magtipon oh, oh. Uh, uh, ang, ang, ang simbahan sa mga ganitong event. Pero ngayon ay nag, uh, namimili na kung saan ba gusto nyo. Oh, ay, uh, hindi na naghahanap eh, namimili na. Wow. Uh, saan saan ba gusto nyo? Dito? Doon? Saan Sana oh. Kaya, kaya yun po ang pagpapala doon. At <laughs> at nga ma'am, sabi ko, sa umaga pa lang ay doon 630 ay ba hindi hindi pa gising ay naka, nakahanda na nakalatag na yung kape at pandesal uh, na talagang sabi ka ay apaw-apaw uh, na pagpapala physically and spiritually na natanggap po namin doon at isa nga po doon na siyang ibinahagi po ng ating mahal na pastor na siyang pinaka-main ng amin pong uh, usapin po doon ay sa buhay po ni Joshua sa so, wow. Joshua chapter 24 verse number 15 yung decision na ginawa ni Joshua for his family. Yeah. Na kung saan, hindi na po ito bagong mensahe na ating napakinggan <coughs> sa pag ng ating mahalang pastor, hindi ito yung unang pahayag. O uh -huh. pag-a-co-confirm uh, ano, pag, uh, ni Joshua sa paglilingkod sa Panginoon, ito ay kinoconfirm niya sa mga tao, sa mga Israelites, na mayroon ng ibang uh, kaisipan at uh, nag-turn na into other gods mm -hmm. kaya nga binanggit siya nga doon sa Joshua uh, basahin, basahin ko lang po sa inyo yung dalawang verses po dito na binanggit na binasa din po ng ating mahal na pastor dito po sa verse number 14 and 15 mm -hmm. nasabi diyan now therefore fear the lord and serve him in sincerity and in truth and put away the gods which your fathers served on the other side of the flood and in Egypt and serve the Lord. Na dyan pa lang sa verse number 14 ay pinahayag na ni Joshua encouragement niya sa mga tao ng Diyos na talagang magpatuloy para sa gawain ng Panginoon, para sa kanilang paglilingkod sa Panginoon, sa totoong Diyos. Pero ganun pa man, ay dinugtungan niya po yan sa verse number 15 na sabi, And if it, it, it seem evil unto you to serve the Lord, choose you this day whom ye will serve, whether the gods which your fathers served that were on the other side of the flood, or the gods of Amorites in whose land ye dwell. But as for me and mine house, or my house, we will serve the Lord na dito ay at pinahayag ni Joshua, hindi niya lamang kinoconfirm sa mga tao ng Diyos na kahit ano pa man ang maging desisyon ninyo, ano pa man ang pipiliin ninyo, pero ako at hindi lang siya. Uh, nandoon, ako at ang aking sambahayan, ang aking tahanan, yung aking asawang babae at ang aking mga anak. Sabi ni Joshua, we will serve the Lord. Na dyan ay pinahayag niya na He the first set the example. yeah, na siya po nag-set ng example na maglilingkod kami ng aking pamilya sa Panginoon. Kaya kayo ngayon, piliin nyo kung maglilingkod kayo sapagkat doon ay pinakita sa kanila ang nakanilang kanilang na-experience sa Panginoon nung sila ay sumunod sa Panginoon. Kaya nga po, dito po sa talatang ito ay mga puntos at mga bagay na idiniskas po ang aming mahal na pastor, ang ating pastor concerning po dito na ako personally na habang binabaybaybay ba niya po yung bawat puntos na yon ay uh, nare-recall sa akin yung mga bagay at uh, ginawa kong decision before ako pumasok sa pagpapamilya. Mm -hmm. Kaya nga do doon ma'am ay, ay na-share po ni pastor na talagang itong programa po natin na nasusubaybayan po natin Monday to Friday na our family time with God, Tuesday, Thursday, and Friday na the Baptist lunch, impormasyong pangkalusugan, at Thursday at Friday ng gabi na team focus, staying alive, at team prep para My sa mga day. naghahanda na mag-asawa ay talagang <laughs> lahat po yan ay bahagi po yan na uh, sa, sa buhay natin bilang isang siya, bahagi po yan nang ating paglago at lalo pa po natin na pagtibay o pag ah uh, uh, pagkaroon natin ng tamang relasyon at uh, pagkakilala sa Panginoon na kung saan ay talagang ihahanda po tayo at uh, tinuturuan po tayo kung paano po tayo lalo pang maging godly and uh, lovely sa harapan po ng Panginoon. Kaya nga po, eh, isa lang po doon, sabi nga ng ating mahal na pastor doon, ay apat yung kanya po ibinigay ng mga uh, bagay o points para ma-check namin mga fathers para sa mga matat may Meron po kasi doon na 72 years old, na uh, galing po doon sa Tarlac na mismo. Kasi mm -hmm. dito sa atin, ang pinakamatanda ay sixty uh, 65, o hindi ka 68. Si Noel. Uh, <laughs> hindi <laughs> <laughs> si pa, hindi pa 60 si Mr. Uh, so kaya, uh, i-discuss po ni Pastor mula sa pinakamatandang tatay hanggang sa oh, pinakamatagal ng tatay hanggang sa pinakabata pang tatay. Mm -hmm. So uh, talagang nilatag niya po doon kaya sabi ko, sa akin bilang uh, bago palang pamilya, so three years pa lang po kami ngayon, ni Ma'am ay sabi sa biyahe ng Panginoon ay da, magdadalawa na po yung aming anak. Mm. Kaya shout out sa mga kasama kong nag-asawa <laughs> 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 uh, ano lang pang anak. po tayo Patuloy lang tayo. Okay. Lang. <laughs> Kaya, so doon po ay talagang ako personally, ang pagpapala pagpapahala na sabi ko na aking po natanggap doon ma'am ay uh, doon nga sa talatang ito ni ipinahayag ng ating Malapastor, pastor. Yung decision na pina, hayag at ipinakita ni Joshua para sa kanyang pamilya. Napinili nila at talagang nag-stand na siya at ang kanyang pamilya ay faithfully and joyfully na magpapatuloy na maglingkod sa Panginoon. At sa Diyos lamang ay patuloy na magtitiwala. Na kung saan dito pinahayag ng ating mahal na pastor yung personal na decision ni Joshua as a father. As a man of a home, as the leader ng tahanan, na talagang personal, siya muna, nagpahayag ng na kanyang decision na ito ang gagawin. Kaya sabi ko kay Ma'am Rutin, ay, naalala ko agad yung uh, ang dinawa kong personal na decision bago ako nag-decide at nagsabi kay Pastor na handa na akong mag-aasawa. Kahit maliit uh, pa. Kahit maliit pa, kahit hindi pa, <laughs> hindi pa ako sasaktong. Amen. Kahit, uh, okay. I feel you, sir. Uh, <laughs> I feel you. Ay, ay, ay kasama pala ako dito. Alright. Kaya, Naya yon po nasabi ko nga po ay talagang uh, salamat sa Panginoon na bago po ako nag-decide at sabi ko bago ako papasok sa pag-aasawa ay hinubog, tinuruan, hinubog at pinatibay ako ng Panginoon. Amen. Through this at uh, through his word, through the church, through our pastor na, uh, na wala pong sawa na nagtuturo at nag-educate po sa atin kung paano po tayo maging epektibo at mag makapag-build ng isang godly family. Kasi sa panahon po natin ngayon lalo po sa sa ating pong society ngayon uh, hindi na importante sa kanila kung maka o hindi maka eh. Uh, hindi hindi na importante sa kanila kung uh, kung nga uh, kasal pa o magkaroon pa ng magandang uh, uh, wedding ang kanilang mga anak, ang mahalaga may apo. Uh, 'yan ang yeah. ano, ang mahalaga may apo. Pero nakakalungkot nung paglaki ng apo, pag nakatrabaho na ngayon ang nagdurusang magulang. So mayroon po kami mga tatay doon na nag-testify, nagpahayag at nagingi ng advice kay pastor kung uh, ano ang magiging solusyon at paraan na gagawin nila para ma-restore at maibalik or uh, muli ang kanilang family ay bumalik sa kalooban ng Panginoon. Na mayroon nga nag-share doon na sila sir, na silang family, kanyang family ay palubog na. Ibig sabihin, uh, malapit ng mawala totally sa kalooban ng Panginoon. At mayroon naman doon na talagang lumubog na. At nahihirapan na siya kung paano paahuhi, pa umahon at mapabangon pa ang kanyang family. Kaya doon, isiner at binahagi ng ating mahal na pastor, it is very important na pagdating sa pagbibuild ng family, hindi lamang da dapat mong iprovide yung pangangailangan pinansyal o material. Konti talaga napakahalaga at importante na una ma-establish ang ating relasyon sa Panginoon. First, na sa mga lalaki, sa mga young people po diyan na mag-aasawa at nagpaplanong mag-asawa, sa, sa mga kalalakihan. So it is very important na ma-check natin at ma-confirm natin kung ang, ang ating uh, sarili ba ay talagang personally na establish na sa Panginoon. So personally ay yun po ang binahagi ng ating mga pastor patungkol sa personal decision na kung saan pagdating sa personal decision nandito yung iyong personal declaration ano ba ang plano mo ano bang yung nais mong mangyari bilang isang lalaki bilang isang tatay at dahil usapang tatay so bilang mga tatay ano bang personal na gusto mong mangyari sa iyong pamilya gusto mo ng godly family saan mo dinadala yung pamilya mo Anong naging plano mo sa pamilya mo? Kaya nga sabi ko noong ako ay nag-decide na sabi ko sa biyaya ng Panginoon ay sabi ko ay kaya ko na o kung si pastor ay magsasabi na na kung handa na ako mag aasawa sabi ko ipinagpipray ko na po 'yan, pastor. Amen. Kaya no sabi na sige, mag-ano ka na ah paalam ka na sino bang ano mo? Yung pinagdii-pray mo. Sa katunayan sabi ko una personally ay wala po pastor. Uh, kasi marami sa listahan ko. Ay, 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 ay wala wala pa wala, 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 wala akong mapili Pwede po. Kasabi ko ay uh, personally pastor bilang isang uh, young people po na, na nahuhubog pa lalo sa salita ng Diyos, ay wala po akong uh, uh, personal na, na ano na pinagpipray. Kaya marami po siyang mga binanggit na pangalan at uh, sabi ko sige ipagpipray ko po yan. So ito yung gagawin ko muna. So personally, diniklir ko sa Panginoon kung ano ang dapat ko muna ma-establish sa Diyos. Doon, nasabi ko sa Panginoon, so ito ang gagawin ko. Through also the advice and experience ng ibang mga uh, full-time fathers po dito, nakasama po namin, Specialist Sir ni nishiner niya rin kung paano siya gumawa ng personal decision, paano siya pumasok sa pag-aasawa. Sabi ko, hindi ba kami magkapatid, pero gagayahin ko yan. Sabi ko, gagayahin ko yan na kapag kinausap ko at pag binagbigyan na ako, pinahintulutan na ako ni Pastor, ganito rin sasabihin ko. Kaya yun po, uh, ano nyo po yan, Ma'am Yang, na yun ang sinabi ko. So, ko kay Ma'am Ruth din, nung, nung, kinausap ko siya after service, sabi ko, Ma'am, uh, okay lang po ba after dinner mamaya, ay kausapin ko po kayo. Uh, may, may, mahalaga po akong sadya sa inyo, personally. Uh, yun, palambing po yun. at uh, doon, sabi ko nga, ay, uh, Yinausap ko siya. So first na ginawa ko nang, ma, nang uh, in, pinahintulutan na ni pastor na pwede na ako mag-asawa, so talagang niluhod ko sa Panginoon, ipinagpray ko. At bago kami nag-usap, nagpray kami at diniskas ko sa kanya, ano ang plano ko? Ano ang gusto kong mangyari para sa kanya? Saan ko siya dadalhin bilang full-time staff? So ano ang ang, ang uh, maibibigay ko sa kanya Kaya sabi ko sa kanya, ito ang plano ko. Primarily, ako lumaki ako sa pamilya na na maraming mga anak. <laughs> uh, kami po magkakapatid. 11 po kami magkakapatid. <laughs> <laughs> Kunti lang. Uh, uh, at uh, bunso po ako sa aming magkakapatid. Uh, kaya lahat na ng mga kapatid ko, lahat po may pamilya na. At uh, sabi ko sa kanila, lahat sila, pinakamababang uh, number ng kanilang anak ay uh, tatlo. Kaya sabi ko, sige. Kaya uh, <laughs> uh, sabi ko, sabi ko ma'am Rutin, so ito ang plano ko. Itong gusto ko mangyari, ito yung alam ko, binig ko sa Panginoon na ipagkakalob sa akin ng Panginoon. Kaya sabi ko sa kanya, kung tatanggapin mo man o hindi, at least ay naging anis ako sa iyo na ganitong plano ang nais kong uh, mangyari sa ating pag tinanggap mo ako. Pero kung hindi man, Uh, no heart feelings yung sabi ko na sa kanya oh. uh, yan sabi na rin hindi ko lang naman ikaw ang baba eh <laughs> <Ay> <laughs> <Ay> ko. <laughs> sabi ko nga ay uh, talaga respeto ko ako decision mo at wala pong uh, problema sa akin pero sabi ko isa rin sa bagay na binanggit ko uh, pero hindi katulad ng pamamaraan ng mundo hindi kita susuyuin ngayon sinabi ko na iyo kung plano ko at ikaw pinagpipray ko so let God be God <laughs> sabi ko kung, kung sasagutin mo ko sabihin mo lang sa akin kung hindi man sabihin mo pa rin sa akin Uh, kaya pagkatapos nung, no, wala, wala wala kami talaga usapan noon. Uh, wala, wala na wala. After at <laughs> uh, na, na yan, katanayan, usap kami ng Sunday. Uh, uh, at uh, Wednesday, pagkatapos din ng midweek service, uh, sabi, sir, sasabihin na ako sa iyo. Yeah, yeah, uh, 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 kaya, uh, medyo kabado ako. No? Ay, ng Wednesday. Oh, Tatlo, tatlong araw lang to, Delikado ako dito. <laughs> Ay, Pero salamat sa biyay ng Panginoon. At uh, naging malinaw sa kanya, tinanggap niya naman po. Yeah. Uh, kaya ngayon, at sabi ko sa kanya, is, uh, ito pong plano ko, magkaroon tayo ng tatlong anak. Yeah. lalaki at babae. So ngayon, binigay una, dalawang babae. Prayerfully. Yeah. Ang panghuli ay lalaki. Alright. <laughs> okay. So kaya yan po, ano, kaya sabi ko, napaganda ng minsahe na tinuro ni Pastor at ipinahayag ni Pastor na kung talagang magsisimula talaga sa lalaki at before pa, 'Yung mga kalalakihan papasok sa pagpamilya ay meron na silang personal na decision, na plano na gustong mangyari sa kanyang family sa kanilang sa kaniyang i-establish na family, ay sigurado talagang hindi siya mahirapan at hindi magiging problema. Na ako personal, sabi ko, nang dahil sa personal decision na ginawa ko, lahat 'yun ipinagkaloob ng Panginoon. Little, uh, little by step by step. Kasi sabi ko nga, mula doon nung sinagot niya ako, i muli patuloy ko sa kaya uh, sinasabi kung ano-ano mga steps na gagawin namin magkasama kaming gagawin kasi ko biya, ako naniniwala ko biyaya ng Panginoon na pagkakalooban agad tayo ng anak mm. nga nilalangin ko sa Panginoon sabi ko pag pinagkalooban ng Panginoon sa akin mag-aasa ako naniniwala ko na magkakaanak kami agad amen kaya nga, ng Panginoon uh, si Tali po ay uh, uh, bunga ng Honeymoon, honeymoon stage, anak mo namin. Kaya yan po talaga ay, uh, sabi ko, biyaya ng Panginoon. At sabi ko, ganito ang ginawa ni ng tatay ko. Ang gap ng uh, naming magkakapatid, lahat kami, two years. Ang gap ng bawat isa sa amin, magkakapatid po kami. Uh -huh. Kaya sabi ko, alam ko, pinagpipray ko rin ito, bago pa ako nagdesign mga asawa, isa na rin yan sa pinapangarap ko na mangyari din sa pamilya ko. <laughs> Buti kaya, daw, uh, sabi ni Ma'am Linda, buti tuma uh, tumayag si Ma'am uh, Tina. Uh, kaya sabi ko, yan po nga, kaya sa bihaya ng Panginoon, so tama-tama lang din po mga kapatid. Two years po nga got nila ng magiging pangalawang anak po namin. Kaya sabi ko, uh, dag, pero ito nga sa sunod, kailangan mag-adjust. <laughs> Kasi puro lahat si S.E. Uh, kaya, kaya yun po nga, uh, ano po doon, kaya sabi ko, dito sa unang puntos pala ni Pastor, set na ako. Ay, sabi ko, okay na ako dito na personally dahil sa tinuro kasi na nagsimula din po ako na establish ang aking sarili, ang aking relasyon sa Panginoon, ang aking personal decision noong nagkaroon po ng mga ganitong programa. Wala pa ng pandemic, may programa na ang team preparation. Oh, mayroon na pong programa team Actual pa po dito na ginagawa po namin. Mm -hmm. huh? Actual pa po yan na ginagawa po dito sa, sa church na every Uh, last uh, last Friday of the month tama po ako sa punching na no? <laughs> so every ano po yan so once a month ay la, may pagtitipon po dito ang mga team prep sinimulan po yan ng ating pastor kasama si Pastor Ed na uh, establish po yung uh, team preparation group kaya mula po doon ay sinet ko na sa mind ko at gumawa na ako ng decision na uh, susundin ko at by the grace of God Ayan ang gagawin ko sa pag-establish ko ng family. Kaya up to until uh, up to this time ay ongoing po at umeere po ang programa ng Team Prep. At ganun din po sa Team Focus na bago ka pumasok sa Team uh, Preparation ay talagang ma-establish ma ma muna ang puso at isipan mo na ma-focus sa Panginoon at sa uh, gusto mo mangyari pangarap mo sa buhay. Kaya nga napakaganda uh, po 'yan mga kapatid na ito pong programa po natin, bawat level or stages ng ating pumbuhay, mula sa, pa, sa pa bata hanggang sa matanda, may programa po yung church. Kaya nga ito, after mo, pag nagkaasawa ka na, pag nakapamilya ka na, may programa pa rin. Nabanggit ka nga ni Ma'am Yang, mayroong New Testament couples. After nyan, so nandito ngayon yung programa ng mothers. Uh, at mayroon din <laughs> sa mga ano, Old, Old Testament. Testament. Okay. So, kaya at uh, sa programa ng mga tatay. Kaya bawat edad at bawat kategory, mayroon pong programa ang Diyos na isinet po sa atin through this church. Kaya nga wala nang simbahang, na, mayroon programang ganito. Kaya nga tutong sabi ni pastor, so ano ang ebidensya at magpapatunay na, na, itong simbahang mayroon tayo is a family-centered church? Nakikita mo sa programa. Mayroong programa at mayroong uh, uh, ano may mga may mga ba, uh, ano uh, activities at events na dinidesign ang ating mahal na pastor para sa lahat ng membro ng pamilya. Para saan po 'yon? Para lalong tumibay at lalong maging closer at closer ang bawat pamilya sa Panginoon. Because that is the main thing. Tanda po natin mga kapatid, lahat po tayo ay galing sa Panginoon, nilikha tayo ng Panginoon at ang Diyos ang nag-establish ng family. Ah, so, therefore, so kung mayroon man pangunahin sa loob ng tahanan na dapat nating i-upgrade at palaguin ay yung ating relasyon sa Diyos. Kaya nga inipasas ng ating mga pastor, yung personal decision ng tatay, ng leader ng tahanan is very important pagdating sa pag-establish ng close relationship sa Panginoon. At mamaya po, may sigurado po marami pong may po dyan ng ating mga mothers kasi experience po nila yan. At pangalawa po dito, na nais ko lang ito uh, ipaabot po sa inyo is yung, uh, uh, taten, uh, isa po dito, yung determination, eh, paternal decision, pero higit po dito sa lahat, kung gusto kong i-share po sa inyo, is the last na points na sinabi ng ating malapastor, public decision. Okay. So gumawa ako ng personal decision at ipinahayag ko ito publicly, hindi lamang sa church kundi sa aking family. Kasi isa nga po sa, sa naging concern ng ibang mga tatay doon na kahit na hanggang ngayon matanda na sila ay sumusustento at gumagastos pa sila sa kanilang anak. Lalo na pati na sa kanilang apo. Ayaw mo, apo na nila sila pa rin gumagastos kaya problema talaga ng pamilya. Oh, talaga ang problema. Oh, uh, yung magulang, yung anak mismo na uh, ng kanyang anak na, kanyang apo ay walang trabaho at sila ang nagtatrabaho para sa apo nila. Pati anak nila, galit pa yung anak kapag hindi nakapagbigay ng tulong wow. ang magulang. Kaya nga po, yun po isa po doon na sabi ko, salamat sa Panginoon. Talagang in-establish ako mula doon sa ginawa kong decision, personal decision, na first na sinabi ko sa aking family, Tay, nay, maglilingkod ako sa Panginoon. Full time in the ministry. At pag sinabi natin full time, wala po akong trabaho sa labas. Hindi na ako magtatrabaho sa labas. Magtatrabaho ako sa Panginoon ng buong buhay ko. So wala po kayong aasahan. Kasi nung, ang pinaka isang reason kung bakit po ako lumuwas ng Maynila para maghanap ng trabaho at para makatulong sa aking magulang. Uh, yung po talaga kaya ah uh, formula 2010 hanggang 2016 ay ako po yung breadwinner ng tahanan. So umaasa po sila sa akin sa bawat sahod at uh, income ko na natatanggap, ano po yan talaga uh, automatic kalahati sa kanila. At mula doon sa kalahati na kanatin ako dito sa church bigayan sa Panginoon. Alam po yan ng mga naging kasama kong teachers doon sa Centerville. Uh, di, binigay ko sa kanila yung listahan ng uh, napupunta ng aking sahod. Talagang 2% lang naiiwan sa akin. <laughs> Kaya uh, naawa ko. hindi, po, hindi po, uh, hindi po ako nagpapaawa sa kanila. pinayag ko sa kanya na masaya ako dito sa ginagawa ko. Kasi bakit? Preparasyon ko to balang araw. Pag nagpamilya ko, at least alam ng ng uh, ng pamilya ko, ng asawa ko at mag, uh, mga anak ko kung saan ko dinadala ang income, yung blessing na binibigay ng Panginoon. So, wala ako do mostly personal sa aking, yung lahat yun para sa sa mga taong mahal ko. Kaya sabi ko, kapag nagka ko, itong kalahati na tinatanggal ko ay ngayon sa pamilya ko na yan lahat babagsak. So magiging hati ng aking uh, magiging income ay sa Panginoon, Panginoon at ang aking pamilya. Kaya dahil doon sa training na yon at sa sa decision na yun na ginawa ko ay sabi ko nga, although ngayon ay medyo nagkaka uh, question question diyan ang asawa ko pero sabi ko sa kanya so ito lahat yon. Okay, may may napapatunguhan kaya pinahayag ko publicly na simula nang ako ay mag full time so ito na po yung buhay ko. So hindi gaano uh, tinanggap ng magulang ko kasi uh, syempre <laughs> ay, uh, hindi hindi pa nila ganong naintin. Ano ba yung pagiging full time? Hmm, kasi sa, sa sa, sa pamilya ako, ako, lang po ang baptist. Lahat po yan sila ay katoliko at uh, iba po ang kanila pong uh, paniniwala at pa konsepto pagdating po sa pananampalataya. Pero lahat naman po sila biyayan ng Panginoon ay uh, personally na nashirang ko po at personal ako po ang nag-share. Maging sa tatay ko na kinuha ng Panginoon sa ikong year 2013, sa ikong year pa lang ako sa Bible School, ay uh, personal ko pong ibinahagi yun sa kanya. Kaya yun pong isang bagay na pinapasalamatan ko, na pinahayag ko sa kanya, kaya sabi ko kay mamrutin, uh, uh, ako talagang blessed ako doon sa nangyaring Father's Retreat. Kaya talagang, uh, I'm praying na magtuloy-tuloy pa po ito. At marami pa ang maaabot din ng mga fathers. Kasi doon sa naging usapan po, may marami po mga fathers nag-share. Nagpahayag ng kanilang damdamin, ng kanilang wow. problema, at nag, uh, nagbigay ng encouragement sa iba. Uh, kasi sabi nga ni Pastor, na, nabuo niya itong father's retreat nung may isang tatay na lumapit sa kanya for counseling. At doon sa usapan nila, ay doon na mention maganda nga sana ito sir kung lahat ito ay ma marinig din ng mga ibang tatay so magkaroon tayo ng retreat. Kaya yun po ay uh, masunurin po yung pastor natin. <laughs> Kaya talagang uh, yun po ay nangyari kay sa biyaya po ng Panginoon. So ginamit yung isang pangyayari na yon para lahat po ng tatay ay makinabang. Kaya yun po ay isang uh, great blessing po doon kasi sabi ko ito rin yon. Yung pangatlong ito na sinabi ng ating mahal pastor, yung public uh, decision ko na ginawa, na ipinahayag ko sa magulang ko, ay unti-unti, last, last week, uh, last Tuesday, ay tumawag po ang aking nanay, kinakamusta ako, at doon sinabi ko sa kanyang kalagayan at malapit na mga uh, anak ko si Ma'am at uh, sabi ko sa kanya, alam ko na. Ay ko, alam ko yung tuno ng kanyang asalita. Uh, ay ko, Hihingi. Sa akin to si Nanay. Sabi ko, baga, ano uh, na ito, ng, uh, pang, ano nila doon, uh, pagkain nila doon sa provence. Sa totoo lang, sir, maganda talaga na si Sang Tahanan na may isang ama na naninindigan sa katotohanan. At ito, church natin. Talaga nagbibigay ito, nagte-train talagang. Hindi lang training talaga eh. Talagang tutukan ng ginagawa na ating yes, mahal na po. pastor. Pero yun mo, itarget niya muna yung pinakahead ng pamilya. Siyempre ang tatay, eh, kapag siya yung may malaking laman, malaking laman ng kanyang utak, ang kanyang puso ng salita ng Panginoon, ay hindi mo na magagaywang-gaywang ang buong pamilya. Hindi na mag-experiment, -e di ba, yes, Sister po. Marnelli at Ma'am? Yes, ma ma oh po. Sabi nga po ni Ma'am Blessie si May, kaya ang daming nag-fail na marriage kasi prepare lang sila financially. Yeah. Pero di spiritually. Oh, to -to. Kaya big thanks sa church na nagtuturo ng tamang preparation before marriage. Oh, Doon tayo so, super blessed, Ma'am. Yeah. Ano po? Super kasi <laughs> mga tatay, ang unang, yung iba po yung impact sa tatay eh. Kasi pag na-mold na yung tatay, nakagaya po na ni Sir Chris na meron silang maliwanag yung personal decision nila tapos clear sa kanila yung public decision nila. Tayong Oo wives, ano na lang eh, Sus -sus smooth, smooth lang. yung pagsunod po natin sa kanila. And talagang, kumbaga hindi lang sunod may cheering squad pa tayo. Oo, nandiyan pa yung mga anak eh. Oh, ba? Diba? masaya tayo na si tatay, si husband, ay to the max sa ah, paglilingkod sa Panginoon. Ma. Full time man or hindi, pero all out yung puso niya para sa Panginoon. Yes. Hindi man, hindi man kag... Kumbaga hindi man sa malagong malagong na talaga mm. pero nagdecide siya na I will go for this. Susunod ako sa sinasabi uh -huh. ng pastor natin, susunod ako sa Bible. Ay, ang, ang hayahay po sa puso nun na isa. Oh, totoo yan. Wala kang worries, okay. di ba? Ay, ay, si Noel, anong oras yan umuwi <laughs> lagi? Aba, ay, kung walang church na alam kung siguradong pinupuntahan niya at kasama niya ating mala pastor, ay, pambira, Amen. baka sundan ko yan at may daladala -dala akong tagak. <laughs> Pero saka talaga, natutuwa ako na yung makakatulog ka ba na mahimbing na yung asawa mo, alam mo na nasa tamang pattern. Right. Amen. Amen. Tsaka alam natin, yun nga sabi ni Ma'am Yang, kahit hindi pa siya lumalago, Uh, hindi kasi pareho ang growth yes nating lahat. Iba. Totoo. We we believe in the works of God na yeah. one step at a time. Tayong lahat and we keep on learning from each other. Okay, na saka isa lang yung tinitingnan natin. So mm -hmm. kapag ka nag-aaway kayo, madali lang kayong nagreconcile kasi o oh, ano ano patatagalin pa ba natin to? <laughs> Wala ka rin choice. Bukas, pagising ng mata mo, <laughs> ako pa rin makikita mo. <laughs> Oo, oh, oh, magkatabi rin lang naman kayo. edit tapusin na yung gabing yan na walang sama na love. Yes. Yun nga lang, yung iba ayaw no, matulog. <laughs> Malalaman mo, nag-away kayo na bakit ang lalaki na eyebags nyo <laughs> <Ay>, walang <laughs> tulog. <laughs> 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 Kasi naniniwala na oh, huwag pa, palubugin ang araw. Huwag palubugin <laughs> <na> ang <laughs> araw, mabira. Na o, nangyari pa. sa akin yan. Yung eyebag ko, kumbihira, iyak na iyak. Sabi ko, pambihira, kung magiging isi, ay, kung halimbawa dadatnan ako at sisikatan ng araw na Malaki yung mata ko na pagampaga. Oo, yung eye bag. Ay, pambira, naghilamos ako. Huminga malalim. Pat, nanalangin. Ay, naku, hindi ko kayang gumising bukas na pangit ako sa harapan ng asawa ko. Oh, ba diba? magkakasakit ka? Stress. O, oh, kanser. Pambira, sakit yan. Yes, e iba talaga, ma'am, ang blessing na meron po tayo dito sa church natin. ano yes, Kasi minumold yung mga tatay na maliwanag sa kanila itong, itong dalawang bagay po. Na. Ito, kumbaga po, parang dalawang bagay lang. Pero, Hmm. matindi. Kasi, yun yung pundasyon Yes. Opo. Oh, okay. Yung oh, magkaroon oh. sila ng maliwanag at firm decision. Kasi yung gina gagawin po nilang ganun, damay tayo eh. Totoo. Yeah. And yes. And kung hindi talaga. pa man po nakapag-decide silang ganun, ang gagawin po natin is mananalangin yes. tayo na mabuild sa kanila ito. Exactly. Dalawang bagay po na ito. Di po Amen. Ba pe, oh, oh, oh. Ang galing po ng Panginoon sa uh, buhay natin, sa church natin, sa salitanan. Diyos na Binibigyan yung pastor natin ng ganitong wisdom para so, makatulong right. sa lahat ng ng couple, sa lahat ng families. Kasi tama po yung nabanggit ni Ma'am Blessie kanina oh. eh. Prepared na prepared yung mga mm -hmm. mga mag-asawa. Lalo na hanggang college plan ng mga bata, ready na eh. Hindi oh, po oh. ba? Pero yes, oh, oh. spiritually hindi prepared. Meron ng life insurance yung yeah. education na. educational plan. Plakadong-plakado na po lahat eh. Mm -hmm. Di po ba saan mag-aaral? Iho, homeschool namin to. Mm -hmm. kung baga, lahat, okay na po lahat. Pero, spiritually, wala silang plano. Kaya, very blessed po talaga tayo. Di ba ba, yes, sir? Right. Kasi, And dito na lahat po ng avenue sa church natin para matutunan ang mga bagay po na ito. Because after all, we are spiritual beings. E Lagi yes, natin yes. nakakalimutan 'yon na we are spiritual beings in a physical body. We're not physical na naging spiritual, hmm. 'di ba? Binabaliktad natin po, 'yung thought na yun. So because of what we hear in the pulpit, sa preaching ni pastor, sa mga programa natin, napapaalalahanan tayo na oo, mas una ko pala dapat pakainin ang aking spirit. Mm -hmm. Dahil ito yung totoong ako, 'di ba? Yes, ito yung ikaw talaga na kailangan mong palaguin. Eh, 'Di ba? Ayaw mo nga magutom physically tapos spiritually, ginugutom mo sarili mo, 'di diba? Kaya thank you sa lahat ng programs natin. Thank you kay Pastor talaga for uh, keeping us grow spiritually. Amen. Amen. Kaya yung po'ng talagang kahalagahan doon. Kaya ako personally talagang nagpapasalamat po ako doon sa Panginoon. Mm -hmm. Dahil may ganito tayong simbahan. Dinala ako dito ng Panginoon. Kasi kung wala ako dito, ma'am, sigurado po 'yun. Ah. Uh, okay. kita, yeah. Ma'am Yang. Uh, since talagang ah, ah, Alam ko nag full time ka. Pero dumating ba talaga sa'yo na ang makaka ah, ano, ah, isang pangasawa. Maka pangasawa, isang digdib-dibdib 'yan. isang digdib ay talagang full time din. Uh, actually, ma'am, Uh, mula pa nung ako'y nagsuko ng buhay, maliwanag na po yun sa isip ko na yun ang mangyayari. Wow. Amen. Pero of course, hindi ko naisip na si Saidao yun. Ah, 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 naisip ah, ko lang nun, alam kong yun ang patutunguhan ko. Sabi ko nga po dati nung dalaga pa lang ako, is hindi man ako makapag-asawan ng magiging pastor, pastor, pero dapat yung mga anak ko magiging pastor. Kasi amen. Binagpareng ko talaga yung baby, mga boys talaga. Kaya... Ah, ano ba? po, sabi ko magiging pastor sila and Richard, ibinigay pastor. po talaga ng Panginoon uh, yeah, na blessing sir. sa akin na si Sir Jau po ang napangasama ko. Yeah. Kaya ngayon, maging dito ma'am sa usapin namin, ano. hindi lang tatay eh, kaya ngayon pinag-uusapan natin kasi pag maging mga babae, ay dapat magkaroon din ng personal decision Amen. sa kanila. Totoo yan. O, oh. sa pagiging asawa ng isang great preacher ngayon dito sa atin, paano nyo nababalance yung oras nyo? Eh talagang sabi ko nga kay Sir Jau, Sir Jau, talaga ang dami mong, uh, talaga halos lahat eh. Ano yung mga, kanya talaga dito, mga responsibilities mm. na church. Paano Plus, niya nabibigyan pa ng time talaga, nagiging quality. Ang pag, nakikita ko, pag minsan nandyan si Dan Hill, kakaway-kaway na lang. Kung baga, talagang tuloy na dito eh. Alam ko, may area programs, may school pa ngayon. Yes, well, kakaway PSS. na lang, may PSS. Oo, oo kakaway. Pero talagang, Paano niya na ibibigay pa yung time niya na makikita mong quality talaga bilang preacher? Actually po, maganda yung nabanggit kanina ni Sir Chris na personal decision mula po nung kami ay pinagsama ng Panginoon. Pareho kaming gumawa po ng personal decision na ito ay hindi namin plano. Ito po ay plano ng Diyos. Kaya Amen. every part mula po nung wala pa kaming anak, lahat nung nangyayari sa amin ay part of God's plan. Kaya, Kumaga po naka-mold na yung buhay po namin na na, na nasa ministry. Uh -huh. Kaya yung naalala ko nga po nung nagsabi siya na sila Pastor Pastor Hill is ang buhay nila ay parang uh, wala na yung hindi na yung gagawa tayo ng family time. Hindi na eh. Kasi uh -huh. ang family time na ay yung nandoon na sa ministry. Uh -huh. Uh -huh. Yung sama-sama kayo sa habang to siya to, ay yeah. nag-aaral ng outline ikaw yung nagtitimpla ng kape, konting masahe, konting ano, pangungulit, panggugulo. Kung kasama na po eh. Part of the, ano, and ngayon, hanggang ngayon po, nung no, nagkaroon na ng dalawang kids na magkasunod, <laughs> ayan, yung pag-aaral po nila, kasama din dun sa, kung baga, naka, naka, parang nakasink na yung uh -huh. schedule po niya sa ministries niya na habang nag-aano sa ng mga, ya, mga men, maya-maya, kakausapin niya naman yung dalawa. Yung, yung diniscuss niya dun sa mga full-time men, discuss niya rin dun sa dalawang bata. Advance. <laughs> Advance po sila. Oh, oh. Kaya, kumaga po, na, ano na eh, nasanay na po kami na, na ganun. And oh, we enjoy, na-enjoy na, na enjoy namin na yun yung uh, family bonding. Hindi oh, mo oh. kailangan gumastos ng pera, hindi kailangan mag-out of, oh. po, out of, po, out of town para lang magkaroon ng family time. Kasi naging nakasink na siya sa araw-araw na pamumuhay. Kasi nga po, yun ay maliwanag sa aming dalawa yung personal decision po namin. Na this is God's plan. Ako ah, Pero naniniwala ako kahit nandito, talagang ang laging subject ng Diablo ay eh, sirain yung mga anak ng Diyos, di ba? Opo. Ah, May dumating na ba sa inyo na time na talaga nagkaroon kayo ng, kumbaga, great na, ano bang temptations ba? O trials? Kasi magkaiba pa rin yan eh. At paano nyo hinarap? Actually, ma'am, hindi naman po kami excuse sa mga ganyang bagay. Oo. And In ako, fact, tayo po, nga yung subject eh. Ah, yes, ma'am. <laughs> Target. <laughs> Pero actually po, ako personally, ay nagpapasalamat sa Panginoon kasi tinuruan din niya ako sa ganyang mga bagay. Uh, -uh. Kung uh -huh. ano ang ang gagawin ng Diablo at ano yung paano naman yun lalabanan. Oo, paano Ayan. para, kasi marami na, <laughs> lalo ng mga young people, andito si Ma'am Sai, oh, okay, Ma'am Vihira. Ma am. ma am among Shout the <laughs> So actually po ang laging end uh, of course hindi lang naman, hindi, hindi lang si uh, Sir Jao, ang aking husband, pa, maging po sa ating mahal na pastor before before po ako kami ikasal is kinausap ako ni Pastor Hill ang sagot niya mm -hmm. ang sabi niya po sa akin na sobrang tinandaan ko is you have to be emotionally strong. Mm -hmm. Siguro dahil alam niyang iyakin ako. <laughs> <laughs> Ayan, iba yung wisdom talaga ng ating pastor eh. Pero as, uh, normal naman yung sa ating lahat ng mga babae. We are emotionally weak. Kaya ang natuwa po ako sa sinabi niya na you have to be uh, emotionally strong. Kaya nagpapasalamat po ako kasi uh, maging sa husband ko ang lagi niya sinasabi sa akin is ang focus kasi ng babae kapag ang tayong vibes po nakita natin na sa uh, sa relationship ng mag-asawa, ang nakikita mo lang lagi ay yung husband mo o kaya mm -hmm. ikaw. Mm -hmm. Ang mangyayari po talaga is magiging emotionally, ang dami mo, compare mo na yung iba sa sarili mo sa iba, dami mo nang maiisip opo. Pero if you if I will focus on God sa aming pagsasama hindi po mangyayari yung mga ganon. Kaya nga po, ang pinakang to answer the question po is, kailangan talagang maging spiritual. Para mabattle yung mga, mga kung ano-ano pang balak gawin ng Diablo. Kaya nga po, uh, Pero kung ako, ka sa kanya, open, yes, open ka. open ka. Halimbawa, ayaw mo nung ginawa niya, ayaw mo nung naging decision niya, open ka rin sa kanya na sabihin huwag na lang kasi siyang authority. Ah, nag-uusap po kami tungkol sa mga ganon. And natutuwa po ako kasi pag nag-usap kami, hindi kami nag-aaway yung nagbabangayan. <laughs> hindi. Kasi... Sana pag na <laughs> pag nag-uusap po kami, ipapaliwanag niya. And then, ipapaliwanag ko. And then, makikita namin, oo nga, no? Tama nga naman. Tama nga naman talaga. Kailangan 'ton talagang mag-isip ng intellectual at hindi emotional. Kasi pag emotional na po ang nag-iisip, ang dami na, na po nating nakikitang iba eh. Ang dami na. nating naisisingit na eh kasi ganito eh kasi ganyan. Ka na sa Yes, okay. At ang makita mo na lang talaga ay self. Pero salamat po sa, sa salita ng Diyos sa sa ating mahal na pastor, maging sa asawa ko kasi makikita ko rin ayo nga no. Kaya ako nang isip 'yon. Emotional ako that time. That's it. Kulang ako ng prayer. Kulang ako ng salita ng Diyos. And ganun din po siya. Kaya nga po, malaki talaga ang impact na may personal decision kayo pareho na this is God's plan. Hindi, hindi Amen. lang kayong dalawa. And uh, that also ano po, related sa kahit na hindi kayo full-time, but You are called together to be husband and wife. Like wow. kami po sa amin bilang military wife, di ba? Uh -oh. We also decided na we will go together kahit saan siya na assigned. I will understand oh -oh. his work. Oh -oh. I will homeschool the children, oh -oh. Di ba? And laking tulong talaga yung tinuturo ng simbahan kasi sa lalong-lalo na sa mga times na wala yung asawa namin kasi 'di ba na-assign sila sa malalayo unang araw ng kasal namin iniwan niya ako na isang linggo mm -hmm. mga ganoon na pagka wala kang faith strong faith mawawala ka but at the end of the day sabi nga ni Ma'am yang aalalahanin mo na it was God who put me here. Yes. Amen. It is a calling na maging asawa at na maging ina and we enjoy that calling. So wherever you are right now, Ayan. whether full-time ka, part-time, yes. ano ka yung kung saan yung ay sabi mo ako ah, si full-time siya, hindi po kung saan ka tinawag exactly. ng Diyos, Kung saan ka ngayon bilang asawa, kung full-time homemaker ka, be the best version of you para naman mapabigyan natin ng ano, mabigyan natin ng karangalan ang ating Panginoon na naglagay sa atin. Amen. Kasi kinakailangan ka ng asawa mo kahit ano ka, iniisip mo, ay, kasi ano lang ako, ganito lang. Wag po, sabi nga ni Ma'am Yang, let us be spiritual na, Lord, ikaw naglagay sa akin, isurvive. Lord, yes. i isurvive mo lang ako one day at a time. <laughs> one day at a time. Hihinga kang malalim, sabi nga ni Ma'am lilipas din to, God will take care of me. Right. Diba? Kaya, yun na, isama sama Kaya nga, yun yung isa na nabanggit ng ating mga pastor. It's not about lang sa kung ano yung personal assignment mo eh, bilang asawang babae, mm -hmm. tsaka bilang asawang lalaki. Kunti, doon sa ginawa mo decision, kasama ba doon ang Diyos? May ang Diyos may ba ang, nalul, ang, na ang natutuwa? Uh, yung ba talaga nga, ano natin, baka, yung decision mo, a personal na ginawa mo, ay para lang sa'yo. Oh, hindi nakasama ang asawa mo, hindi mo kasama yung anak mo sa ginawa mo decision. Kaya, kaya ka nahihirapan, kaya tayo nahihirapan na ma-establish ma yung family natin kasi hindi natin sinama yung ating pamilya. At lalong higit sa lahat, wala ang Diyos doon sa ginawa nating decision. Ay. Kaya yun po yung uh, napakahalaga. Kaya ako talaga nagpapasalamat doon sa Panginoon. Kaya sabi ko, hindi hindi pa ito ang pinakabuod ng napag-usapan doon. Kaya sabi ko, dalawa lang po yung ibinigay ko na personal sa akin na nagbigay po ng impact. Kaya nga po, sa lahat po ng mga mothers at uh, wives po diyan, ay uh, yan po ang napakahalaga na, na kanina napakita ko na nabanggit dito ni Ma'am Leslie, ah ni Ma'am Leslie, ni Ma'am Christy, ha, na talagang uh, isa doon sa ano po natin ay talagang magkaroon ng, nasyang uh, na siyang napag-usapan ninyo na nakaraan, yung excellent spirit. Mm. Na lalong-lalo na dapat ay sa atin mga husband ay unang ano po yun, makitaan. Kasi 'yan nabanggit kan Imam yang ay ano na 'yan eh hindi, posib hindi po hindi pwedeng uh, gagawa lang ako ng desisyon para sa akin lang. nanda mo may asawa ako, may anak. Sa kahit sa gusto mo, ay kasama sila. Makikinabang sila sa benepisyong madudulot nito o sa kapahamakan na madudulot nito kung hindi tayo susunod. Kaya nga 'yun po yung pinakamahalaga doon. Kaya ah uh, uh, mamya Ma may dagdag pa kayo doon. And maganda nga rin po, actually, di ba, may pangalawang point po na sinabi ni Sir Chris kanina na siner na ating pastor is pagdating naman po doon sa public decision. And of course, may pero, meron, as a couple, meron kayong personal decision, meron kayong kanya-kanyang personal decision. And sa amin po, is maliwanag na ito ay plano ng Panginoon. And Amen. pagdating naman po sa public decision, ang nare-remind naman po sa akin lagi ni Sir Jao is na kami ay ambassador of Christ. Ambassadors of Christ. Hindi lang sa uh, una sa lahat dahil anak tayo ng Diyos. Pangalawa, na pangasawa ko pa ay isang preacher. So, kumbaga po, merong, merong responsibility na nakapatong na hindi pwedeng uh, masira yung testimony ng Panginoon sa buhay namin. Kaya nga po, Nagpapasalamat ako kasi yun na lang eh malaking impact na po yun eh. ah, hindi pwedeng mag magpasaway. Kailangang yung testimony mababantayan. Bakit? Hindi lang po for the sake na may may pangalang iniingatan, hindi po eh. Mm -hmm. Kasi pangalan ng Diyos natin yung iniingatan natin. Yes po, kaya of course hindi naman nalingid sa kaalaman natin. Nakita natin kung paano mag-deal ang jablo sa mga families na hindi nakakakilala sa Panginoon, kung paano makipagbangayan, kung paano, kung normal na eh, kung pag nanay or hasa asawang babae, laging ang nakarugtong na pangalan ay bungangera, palaaway, lagi pong ganun, hindi eh, po ba? Pero, Marites. Marites, yan. Kung po, pero dahil meron na tayong tinanggap na Kristo sa puso natin, na kailangan lang pong ma-highlight ma is ma-emphasize natin na ang public decision natin bilang mag-asawa, ako bilang uh, asawang babae, ako ay ambassador ni Kristo. And daladala -dala ko rin ang pangalan niya. Ay, si ano yan, asawa ni ano yan, na bakit, nag bakit nagmamarites dun sa kanto? <laughs> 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 Uy, asawa ni ano yan, na bakit, bakit ang hilig niya dun sa mga ganong, ano, mga hindi, hindi bagay sa babae, sa nanay. Kumaga, kumaga po, ah, uh, ang public decision is maging ma-highlight pa lalo yung Kristong pinaglilingkuran natin. And maganda po yung emphasized last topic last Tuesday yung strive for excellence. Say koo ko, nga no. Since uh, may may nature ang tao na mag-strive na galingan, mm -hmm. edi galingan na natin daling, into daling spiritual na na matters. Galingan na natin sa pagpray. <laughs> Galingan na natin sa physical na mag-excel, yes, mag mag ay mag eh, mas lalo na sa yes, spiritual po. kasi yes, that is po. the main thing ng buhay ng tao. Oh, 'Yan oh, po, kaya napakahalaga po 'yan na na, na, na <laughs> nagde-deplete. <the> <laughs> kaya yun po dapat po natin makita mga kapatid. Kaya sa mga mothers, mga wives po diyan, kayo ang makakapag-testify din sa mga asawa ninyo May. na naka-attend ng uh, fathers retreat na talagang uh, maganda na maging katuwang po kayo diyan. Kasi Amen. nga, help meet kayo eh. So, Fi sige po. ko, sir, meron ng nanay na nag-iisip magpa-counsel kay pastor. At <laughs> iisip <laughs> <laughs> sana po pastor, may mother's retreat. Amen. <laughs> Kaya, ipipagpare po natin <laughs> kasi lahat naman yung, lahat po ito ng programa po natin talaga po para po ito sa pamilya. Mm -hmm. At talagang iniisip po ng ating mahal na pastor kung paano pa lalong pagtibayin at palaguin ang pamilya sa Panginoon. Mm -hmm. uh, hindi lang uh, doon sa ano eh sa, sa physical, ang pastor natin tumutulong sa mga kapatiran natin kung paano mapalago ang kanilang business pero higit sa lahat ay kung paano na kahit sa business ay ma, maipasok at ma-include ang Panginoon sa, sa, sa buhay ng uh, ng mga businessman po natin. Kaya nga ganun din po sa atin sa sa pamilya ay lahat po may programa. Kaya nga mayroon nga tayong men for Christ at nagkaroon ng women's for Christ. Amen. Yung Father's Retreat pa kaya na hindi magka Retreat. <laughs> uh, kaya, uh, ipag-pray lang pang -try pang -try po rin <laughs> Si Pastor na po oh magsasabi po niyan. Yay! Sinagot ni Sir Jow. Yes, ma Marnelli, we're planning for your treat. o, oh, ba? Diba? Yeah. Kaya mga mami at mga asawa, mag yes. <laughs> magpakabait para wag kayong itago sa house top. <laughs> ipag-pray na natin to. <laughs> Pag-pray na natin. Man. Dapat rin yan. <laughs> <laughs> Naku, magigain tayo ng weight. <laughs> Ayan. May, may sinabi po si Ma'am uh, Christy, Ma'am Tinay, Trinidad. Salamat sa church na to, lalong-lalo na sa mahal nating pastor sa wisdom bestowed unto him. Ayan. Kaya salamat po talaga sa Panginoon. Dahil dito, challenge po tayong lahat tayo man ay working mom, tayo yeah. ay single, uh, ano ba? Uh, ano man ang estado nating mga asawang babae is mag-strive for excellence. Yeah. Mag-strive for excellence. Paano pa mas maging blessing sa ating asawa? Kung dati ay konting understanding lang ang meron tayo sa ating asawa. Yeah i-excel pa natin. Excel pa konting patience lang dati. Yes, ma'am. Dati konting patience lang, i-excel pa po natin. Dati konting prayer lang, i-excel pa po natin. Kaya ang galing po eh. Nakaka-challenge po na. Mas galingan. Natin <laughs> ano ko nga si Noel, ano bang natutunan mo? Ano ka ako yung pinaka-pick ng iyong natutunan? Aba, kumi sa akin, action speaks louder than voice. Uh -oh. <laughs> Abangan mo na lang uh -oh. daw po, ma'am. Ano na ang action? Abangan mo na lang. Uh -oh. Sabi ko, hindi. Kaku I need words sabi sabi niya maging pasensyoso sa iyo. All pero ha ah, nagsabi si Sir Jao na pinaplano na ito sabi naman ni Christy. Ay, Kanino siya. daw ha ah, yung mga anak daw iiwanan sa tatay? Ang tanong, kaya? <laughs> kaya ka kaya yan. No. Kaya yan kakayahin. <laughs> tatay, tatay leader yan. Eh sa pangitan dapat nagli-lead yan kaya ikong na-lead ng asawa anak pa kaya. Yeah. Ay, iba yung lead Mom. sa alaga. <laughs> iba yung sa alaga. Kaya <laughs> yeah. pero yun po ma'am, ay, ay sa bawat sa po sa atin at uh, narinig niyo po mga kapatid. Talaga. Pero yung mga, pwede naman daw sabi ni Sir Joe pero yung mga breastfeeding. Ay, hindi yun pe, yun nga sinasabi. <laughs> tako. Tako. Ay nako kasunod talaga. Yan. Next year na lang pastor. <laughs> May lalabas kaming anak. Ah, ah, sino ikaw ang Oo nga pala. May mga hindi makakaate. Hindi <laughs> Ah, yun lang. Ay, kaya so ikaw, ayaw, na lang po ng mga um, makaka-attend. Ay nako, kaya wag muna kayo magbuntis sa panahon ngayon. <laughs> kaya uh, pero nabanggit nga po talaga 'yan ni Pastor. Amen. Kaya ang binigyan niya nga ng impasa syempre dahil nga kung magkaka-mother's retreat ay talagang mothers lang. Ay. Yeah. Ay, kung may baby, yun lang. Bahala na kayo dyan. <laughs> uh, uh, pero, yun nga, kaya... Mag-diet mag muna yung baby na isa. <laughs> Sa araw ka <ko> walang <laughs> ano, gatas. Uh, pwede po. Kaya nga, yan po mga, mga, kapatid, yan po kahalagahan kung bakit may ganito po tayong Amen. programa. Uh, Amen. po, ganyan po kahalaga kung bakit uh, in-establish po ito kasi hindi lang uh, primarily na para tayo ay uh, makapagsabi at makapag malaki sa iba na oh, may ganito akong simbahan. Mas na, ano ako, spiritual ako at mas malago ako kasi may, may pastor ako ng pastor hili. Really. Oh, membro ako ng Christian Bible Baptist CSI. Oh, pero hindi po yung uti. Dito tinuturuan tayo na sabi nga ni, ni, John the Baptist. Eh, the more na, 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 nakikilala natin ng Diyos, the more nag ang Diyos sa buhay natin at the more na tayo magpapakumbaba. Yeah. Kaya nga, yung uh, napag-uusapan po natin dito, kaya nga ito po, atatayin, ito po ay uh, naka-attach pa rin po ito sa nakaraang pag-uusap na uh, strive for excellence. Amen. Na hindi lang, primary primarily, hindi lang sa mga tatay, hindi sa lahat ng member ng pamilya sa mga mothers. Na nabanggit ka kanina ni, ni mamyang na kung, kung ang nagagawa niyo mothers sa panalangin sa inyong pamilya ay one hour, ay extend nyo pa ng two hours. Mm -hmm. Na kumbaga, sa, sa, sa mundo, ay you always do for pero yeah. sa atin po 1000% po yeah. uh, pwede pa natin yeah. i-excel yan. Pwede pa tayo mag-exceed sa 100%. Percent. Kasi yung counting ng number hindi lang hanggang 100 tuloy-tuloy eh. uh, pa yan. So ibig sabihin pag nag-strive ka for excellence <laughs> ay uh, ay yan po talaga ay talagang hindi lang po yan uh, sa kabilang po ang angulo sa buong bahagi po ng ating buhay. Hmm. Kaya, eh, ito po, isa po lang po ito sa mga na natutunan namin na pwede nyo rin po matutunan at siyang i-apply natin sa ating tahanan. Mm -hmm. So, kayo mga mothers, wives, samang kayo po ang ibinigay ng Panginoon, maging katuwang namin para ma-fulfill yung purpose ng Panginoon sa aming pong buhay, sa asa, sa pamilya. So, talagang dapat ay magtulungan po tayo sa bagay po na yan. Yan pong pinakaano po dyan na siyang uh, pagdating sa paggawa ng... Uh, personal decision ay talagang yung decision lagi natin ay lagi natin i-consider at i-connect yan. Yan ba talaga yung kalooban ng Panginoon? <laughs> Ayan. Ayan. Kaya, talagang strive for excellence yes, so. ang ating goal. comment dito. Yeah. <laughs> <laughs> Kilala ko kung sino <laughs> yung ano, ano eh. pwede naman daw lagyan ng proxy si Kriste. Hindi ka lang. Hindi ka lang. Si sumama. <laughs> Pero, nabanggit ni sa konad. Napagod na isip ni Christy, <laughs> di na siya sa <laughs> google <laughs> meet na. <laughs> Ayan. Uh, nabanggit niya sa konad pa naman yan, pag uh, mag-mother's retreat, sige, papa, <clears throat> papa, alaga niya muna sa ibang nanay. Hindi <laughs> po. <laughs> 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 ano pa ba, Christy, ha? I-announce yeah, na uh, natin, volunteer, uh, any, any volunteer. <laughs> uh, okay. Sige, ma'am, nah, Marlene, may napakasagal uh, usap pa yun. Uh, ano lang po, sa, uh, for, about the excellence, ah, uh, ano ko na to, parang pang final ko na nasasabihin na we will remember sa 2 Corinthians 3.18 that what we all with open face beholding as in a glass the glory of the Lord are changed into the same image from glory to glory even as by the Spirit of the Lord na. Kaya tayo magano kasi ano tayo eh, from glory to glory tayo, hindi tayo nag-stagnate sa one one point. Okay na tayo ganyan na eto na hindi you you are there to become more like Christ. So we we thrive to become more like him and hindi in madali but by God's grace, we, we will be able to make it for His glory lang talaga. Na, yun nga sabi ni Sir kanina na, the more ka na nagiging more like Christ, nawawala yung pagiging ikaw. Yeah. ba diba? Pagka kalmadong kalmado ka, alam mo na kailangan mo na magalit, ka lang, hindi ako yon. Si Kristo yon sa buhay ko, ba? Diba? So sana ganun tayo lagi, na we will always remember to become more like Christ because Amen. that's the only way na mag-strive tayo uh, to become to become excellent sa lahat ng ating ginagawa. Oo, oh, oh, to, totoo yan. Strive for excellence. ba? Diba? To strive, to content. Ipaglaban natin with consistency. Hindi yung per mood lang natin. Talagang ang basihan dito yung ating good spirit. At yun ang sabi sa Proverbs 18.14, The spirit of a man will sustain his infirmity. But a wounded spirit, who can bear? Kumbaga, kung tayo laging ang laman ng ating puso at ang ating spirit ay laging oh naaapi na ako lagi na lang ako nandito sa bahay ako na lang lahat gumagawa nito wala wounded spirit ka kakaawa at the end of the day tayo rin ang magsa-suffer physically emotionally at kapag mahina ang ina uh, it follows yung mga anak dahil tayo ang laging kasama maa adapt nila yung ating emotion kaya maging maingat tayo mga mothers. Uh, marami tayong pwede ipamana sa ating mga anak. Pwede natin pake ipamana yung ating uh, wealth. Yung mga, marami tayong pwede ipamana pero ang higit sa lahat may ipamana natin yung good and right spirit within us. Amen. Amen. Actually po, naalala ko yung, yung preaching ni Pastor Hilas Sunday night po. Tumatak sa akin yung sinabi niya na a prayer, prayer. A prayer is someone who has an excellent wow, spirit. Hindi ba po? Wala na explanation mm -hmm. kailangan, naliwanag. Amen. And then, sinabi niya pa po, a prayer, prayer doesn't have an evil spirit. Mm -hmm. di ba? Simple lang pero boom. Kasi tayo po mga wives, pag tayo ay naging prayer or nagsisik tayo ng panalangin, every time, ano man ang pinagdadaanan natin, yeah. mas develop natin yung excellent spirit. At mm -hmm. hindi tayo magkakaroon ng evil spirit. Mm -hmm. Kaya sa, sa loob ng family at maging sa mga nakakasalamuhan yeah. natin. Kaya salamat po sa Panginoon for the Word of God that teaches us to have an excellent spirit. Amen. Amen. Kaya I hope na sa bawat siya po sa atin ay sa tanghali po na ito, ay uh, kung na naging masaya at uh, maingay yung ating uh, comment section, ay ganoon din na sa pamilya po natin ay magingay yeah. ang banal na espiritu sa buhay po natin na lahat ng pamilya po natin ay talagang mag-excel. Yeah. Kaya uh, ano po ito, sama-sama po ito na, na pagtatrabaho sa paglago po natin sa Panginoon. Kaya nga, sinabi ni, nabanggit din ng ating mahal na paso yung kanyang naging preaching doon na tayo, lalo na sa mga mothers, ay huwag po tayo gagawa ng isang permanenting desisyon yeah. kung alam natin na ito ay testing pa lang. Yeah. <laughs> o testing lang ito sa atin ng Panginoon. Kaya nga, napakahalaga po dyan na hindi tayo mag-shift kapag tayo ay dumadanas ng pagsubok. The more na uh, mak uh, makita natin ang kamay ng Panginoon na siyang kikilos. Kaya we must to strive more para tayo ay lumago at tumibay pa sa Panginoon. Sapagat yan ang tanging sandata natin dyan. At bagay na makakatulong sa atin <clears throat> para atin po yung malagpasan anumang testing na darating sa ating buhay. Amen! Kaya sa bawat isa po sa atin, maraming salamat po sa inyong pong pagsama po sa amin sa tanghaliang po ito at sa sama-sama po tayong lumago. Mga mothers, wives, sama-sama ninyong pag-pray ang inyong uh, mother's retreat. <laughs> Alright, so muli. <laughs> Maghawak-hawak uh, kamay na tayo ngayon. Pagandang hapon po sa ating lahat at lagi po namin pas niya sabi po dito, To God be the glory. Amen. See you next Tuesday. Bye. I'm going to live forever. I'm going to die. No, never. Jesus died on a tree for me. I'm gonna live forever. I'm gonna live forever. I'm gonna die no never. Jesus died on a tree for me, and I'm gonna live forever. I know my name may never be hung in lights upon a marquee because Jesus Christ. Hung on a tree, I'm gonna live forever. King of the Jews, the cross proclaim, while those around him mock his name. It was for me that he bore all the shame, so I could live forever. I'm gonna live forever, I'm gonna die, no, never jesus died on the tree for me and i'm gonna live forever i know my name will never be written down in history but jesus wrote my name in the book of life and that's enough for me someday he's coming back again and nothing for me will be the same I have a new body and a brand new name I'm gonna live forever I'm gonna live forever I'm gonna die no never Jesus died on a tree for me and I'm gonna live forever I'm gonna live forever I'm gonna die no never Jesus died on the rugged tree and I'm gonna live forever Jesus died on the rugged tree and I'm gonna live forever forever, forever.